what's up pa rin mga kaji. Last fight ko to. So, napansin nyo naman. Yung dilaw na tigre, yun yung dinala ko doon, no? Sa yung pa-tournament nila dito sa Mindanao. So, no, nanalo yan once lang. Half fight, no? And napansin nyo yung tigre na itim. So, condition pa rin natin yan. Pinagkaiba lang nila is yung dilaw, no? Lions fight ba tawag yun? Mas pasok sa selection natin yan, no? Yung tigre naman na itim, hindi ko kusunada yung galaw na ito dati. So ngayon makikita natin yung winner natin sa yung never pa natin nailaban. So game, subukan natin, tara panoorin nyo. So yan, nakita naman natin, no? Naulo talaga. So naunahan yung tigre, hindi na nakaporma pa. Saka ano talaga to, pareho naman silang kondisyon, no? So 2 days na rin nakalipas ng last na kondisyon nitong dilaw. Pero yung tigre, maintain yan. So experience talaga. So yan siya, binabalot niya na, no? So yun lang, no? Sana mga ka-G, nag-i-enjoy pa rin kayo sa mga laban ng gagamba natin. So may dalawa pa akong laban na hindi pa ina-upload. So sunod lang natin i-upload yun. And yun lang, magandang gabi sa inyong lahat. And God bless you all po. So abang-abang din kayo sa community natin, no? May ipopost ako doon. So gusto ko na mag-share ng blessing kasi December ngayon. So basta abangan nyo, mamimigay tayo mga idol. Mamimigay tayo.